kailan lang nagkapera yan. Lately na lang yan, noong 2016 ba? 15. Mga 2014 kasi 15 nagkasakit si 2014 yan. kasakit kasi si nanay ng ano eh. Sa akin yan, napautang ko pa kaya. Oo. Siyempre, Pop a perk and I black out, fucking I'm blowing her back out. WWE. I-order ka? Mm. Yung mamahal.